Yes, hello mga subscribers. Ngayon po ay August 24. Yun po part 2 namin. Nauna po sa pag-upload ko. Yun po yung nag-try po mag-isa si Kuya Jaime. Siyempre, naman ni Jonathan yung kanyang anak at yung asawa. So, nakapag-try naman, pero yung siyempre hindi mapipilis kasi gawa na yung kanyang kondisyon. So, successful naman kasi wala namang sugat na nangyari. So, ito po yung aming therapy ngayon. So, we will make a prayer muna. Ano din mga verse, verses. Nakashoot po si Kuya Jaime. Hindi po nakalegit siya. Naipit lang. Yeah. Naka-short po siya. Yan. So matagal na po siyang nakatayo ngayon until kanina po sa unang upload ko kanina yung part ko na to. Kanya ngayon 12 na ba to? 12 na ngayon, no? 12 po ba? 12 mo? So our 12 session therapy. So dito dine-develop yung lower back niya para pag nagpa-check up siya, i-wheelchair siya. So mahaba yung kanyang pag-uupo. Ayan. So this is the great improvement for this August 24, yung kanyang nakakaupo siya ng matagal. So migit isang oras na rin. Isang oras na nakakaupo ito. So we will make prayer muna and we ask God guidance and protection before we proceed to massage therapy proper for his speedy recovery. Sige po. Verse po tayo. 2 Timoteo chapter 2 verse 22. Kaya nga iwasan mo ang masasamang hilig ng kabataan. Pagsikapan mong maging makatarungan, tapat na mapagmahal, at makatarungan, at mamuhay ka ng payapa, kasama ng mga taong may malinis na puso at tumatawag sa Panginoon. Number 2. Roma chapter 10 verses 9 to 10. Kung ipahayag ng inyong mga labi na si Jesus ay Panginoon, at mananalig ka ng buong puso na siya'y muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka sapagkat nananalig ang tao sa pamamagitan ng kanyang puso at sa gayoy napawalang sala at nagpapahayag sa pamamagitan ng kanyang labi at sa gayoy naliligtas. Ayan. Nagpahayag ka. Na si Kristo ay yung Panginoon. Todo ay maliligtas. Sabi naman sa John 1:12, kapag naniwala ka rin si Jesus ay tagapagligtas, kung ituturing ng anak ng Diyos, ituturing ng Ama na ikaw ay anak ng Diyos. Ituturing ka na magiging anak ng Diyos kapag pinagdag mo si Kristo na yung tagapagligtas. Ayan. So, siyempre, kailangan din niya sa Marcos, ulitin ko yung Marcos 11:22 natin yung pananampalataya. So, lahat ng ating gagawin, kailangan merong pananampalataya. Diba? So, kaya ka nakakaupo ngayon, Kuya, kasi naniniwala ka sa Diyos, naniniwala kay Kristo, kaya ka nakakaupo ngayon. Susunod yan, tatayo ka naman ng Diyos. Kaya ka namang angel ng Diyos. Yan, dalangin tayo. Lord, muli, maraming salamat po sa araw na ito. Ngayon po ay August 24. Muli naman pong therapy natin. Ang ating pong speedy recovery, ang ating target ay palakas po ng mga lower back, lower limb, at ang balancing niya upang sa ganun po ay mapapatya po sila ay tumatag po yung kanyang lower back, lower gada. Maraming salamat po sa mga taong especially sa kanyang asawa, mga anak, mga po, mga kamag-anak, mga kapatid, at lahat po ng mga tumutulong po na tutulong-tulong po sa speedy recovery po ni Kuya Jaime at inyong abang lingkod, Lord God, ipagpayo po kami gabayan at ingatan po, Lord God, araw-araw, Panginoon. Muli, Panginoon, I ask your blessings, protection to my hands as a therapy si Kuya Jaime. Muli, Panginoon, samahin po kami sa aming gagawin ito. Ito po mga misamong dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, gagaling. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Walang
Anong hina? Walang. Ang hina. Walang. Go. Ang hina. Ang hina. Ayan. So, ang target namin ngayon, kahapon kasi naka-12 kami. Following day naka-10 kami, 12. Ngayon, mag-increase tayo. We will try, we will challenge you, iba po tayo, 14. Kakayanin ba? Plus 2. Plus tayo. Yan na, 14 tayo ngayon. Gusto rin niya 20. Sana yun, kuya. Bukas na yun, bukas 16 naman bukas. 14 muna tayo. Huwag bibigla eh. Bibigla yung muscle mo. O, di ba? So, titry natin ngayon yung ating upo tayo, 14. Pagkatapos na upo tayo, stretching and then massage, tuloy doon, yung higa mo for your lower limb. Yung massage ulit. Tapos, see you tomorrow. Di ba? So, medyo kakailangan natin ng power. Okay? Are you ready? Sige. I am ready. Yan. So, cha-challenge natin si Kuya. I am ready. Alam natin ng konti. Kasi medyo Yan. Okay? Kita bang ulo? Opo. Uy, kita na. Kita na tayo. Kita na tayo. So, habang kukulto ko ya, lagi ko yung ID release ko, tanggalin ko lang. So, kuya, focus ha. Focus ka rito. Kapag inano kita, ha? Ito ang gagamitin mo. Ito, huwag mo ito. Alalihan ito ha. So, ito. Ready tayo? Si Mama talabihan natin. Okay, push to ha. 1, 2, 3. Push! 1. Oops. Oops. 1 lang. Upo ka lang. Upo ha. 1, Push! Hup! Yan. 2, Push! 3, Push! 4, Pumutol ko yan. Okay yung muna. 4 muna. 4. Oh, nakaapat ka na kagad ha. Nakita mo? So nakaapat ka kagad. Ha? Ang bilis mo ha. Oo. Oo. Si Monkey mo, di bumagsak, buti pinakain. Lakas siya. Diba? Sabi yung tinola, at saka malunggay, no? Pampalakas yun. Oh. So pag eto, siyempre si Kuya kasi 2 times po siyang stroke. So yung mga muscle niya nag-tight, so yung mga joints niya medyo nahirapan yung fiber niya mag-flex sa kanyang range of motion. So bago ko ito patayo, relax ko muna sa kanyang pagkakaiga. So ito na po yung aming great improvement. Yan. So 4 na. Are you ready? I'm ready. I'm ready. Are you okay? Okay. Okay. Wala? Una. Okay. So 4 na po yung kaya. Relax mo ha. 1, 2. Push! 5, Okay. Sige po. Una. 6, Sisiyo lang kayo, no? 7, Kalati na tayo. Dito. Hup! Tayo. Ayan. 8. Upo muna tayo, ha? Upo muna. Yan, nauusod niya yung paa niya. Wala pupunta. Nauusod niya yung paa niya. Galing naman siya. Oh, 8 na, no? Tingnan malalim. 4 na lang po. So nakakait na kami ng aming Upo Tayo program. Kakayanin kaya? Kayang-kaya. Ha? Hindi mo tayo. Medyo mo. Kuya, ito ha. Gamit ito ha. Ganun ka. Hup! Huwag ito. Dito ako ng power. Okay? So yun, pagka magaling ka na kuya, gaganyanin kita. Isang kamay lang yan, tatayo ka na. Ha? Lahat yan dumaan sa lahat ng pasyente ko, dumaan sa ganyung proseso. So kailangan, diet. Konti lang kaya. Para gumaan ka, ha? Hindi, manakalakad ka na, doon bumawi. So kailangan natin yun, gumaan ang katawan mo. Para yung kayang-kaya. Yun, okay, Peter. Okay? Para gumaan siya, late yan. Hanggang katawan mo. Oh, 8 ha. 4, ano na lang? 6. 1, 2, 3. Push! Very good. Yan. 9, Oh, back. Tayo! Push! 10, Okay. Push! 11. Okay, muna. Konti. Ang galing naman, sweetheart. Tayo. Naitutukod na niya
yun po yung na-develop na po yan. So, gigising na yung mga ano niya. Natutunan yung mga muscle. Hmm. Ano pakiramdam mo si... Oo. Ah, Kayang-kaya? Kayang-kaya! Kaya. Ayan. Maniwala. So, naka-11 ka na ha. 3 na lang. Ano, tutuloy natin? Ba, tutuloy namin daw. Sige. Are you ready? O, naman tayo. I-exhale. Yan. gusto pa niya. Shout out! Mababatiin ka ba? So sa lahat po ng mga kapatid ni Kuya Jaime, mga Salak family dyan, sa dito sa Kupang. Yan, shout out po sa inyo lahat. Yung mga mawin yan. O sa lahat din siyempre yung mga anak niya. Lahat ng mga anak niya. Nasa abroad. Sino sa abroad? Si Jazz, sino ba? Si Jazz lang? Si Jazz lang nasa abroad. O si Jazz daw. So si Jazz, kung mapapad mo ito, shout out. Ito na ngayon yung father mo. Nakakaupo tayo na kami. So, yan. Mag-relax ka dyan. Mag-ingat ka dyan. And God will bless you. At sa siyempre mga side ni Ate Helen. Ate Helen, shout out ka. Makapalit mo. Pagawin Shout niyo to. out sa mga kapatid ko. Lahat kayo. Pati mga bayaw at saka hipag. Ayun. At siyempre, may birthday piece ako ngayon sa may, birthday niya ngayon. Siya ay 60th. Birthday niya ngayon dito sa may Kandating Sentro. Sa iyo, Ate Au, Gutierrez, maligayang bati. Binabati kita ng happy birthday! Yan. Mamaya, punta ko dyan. May kain si Mang Kempoy, 60 birthday. Nakapangako tayo eh. Papasyal. So again, sa iyo, Ate Au, Gutierrez, sa may sentro dating, happy birthday. Binabati namin. Happy birthday! Mas birthday sana. Kaya ba birthday nito? March Birthday. 15. O sa birthday mo, magbablog kita. Ha? Mapupunta ako rito. Sasayaw na yan. Regalo ko sa'yo. Edo. Sasayaw. Ilan pa ang ating utang sa'yo? Naka-11 tayo, naka-11 na. 11, O, ito na lang. Ah. Kaya ba? Ngayon. Kaya. So, I want you to use this. Okay. Hindi tayo. Push! Good. Baba. 12. Naikakilos na niya to. 13! Push! Push! That's one. Push! Tayo ka. Ngayon. Tayo ka siya. Tigas mo. Tayo muna, sabi niya. Tayo muna, sweetheart. Tayo mo na. Okay. Hindi, lasing Kaya ba? Kaya mo? Tayo. Kailangan kitang hawakan ng lower back. Kung mamigay lower back mo. Yan. Ang tawag dyan, chan to chan. Salak to salak. Yan. Yan. Hinawa ko pa yung lower back niya. Yan. Sige. Nakakatayo na siya mag-isa yun. Kimot-kimot. Buah. Thank you, Lord. Yan. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ngayon. Yan, thank you, Lord. Kasi nakakatayo na po siya ng matagal ng konti. Ayan po. Ayan. Wow, lumiyad pa. Oh, ayan, just dati mo lumiliyad, oh. Yan, ako matutuwa ng mga anak niyo, tsaka mga kapatid mo, no? Oh, ayun pa yun, siyempre si Ate Helen, matutuwa sa'yo. Tigas na po, ha? Ikikilos na niya eh. Oo. Mabilis, no? Are you okay? Okay. Okay. So ito po yung great improvement po ni Kuya Jaime for our 12 session therapy, August 24 po. Nakakatayo na po siya ng konti. Ayan. Thank you, Lord. Ayan. Ano? Oh. Paterapi ka na. Paterapi na kayo. Para tumayo din kayo. Ayan. Ayan. Tsaka talagang therapy. Ayan. Kuna? Okay, dandan. Dandan. Okay, thank you, Lord. Woo! Mukha na. Galing Relax ka lang. Relax ka lang. Relax ka lang. Tayo mo. Ayan. Galing.
Pati ito, lakas Sige, na rin. Hindi ka nahilo ko yan? Are you okay? I'm okay. Very good man, pero okay ha? O di ba? O di ba? Kaya? Kahawak na siya eh. So, napagod na si kuya. Medyo, naramdaman ko na nakatayo kanina eh. Gaganda na yung katawan niya eh. No? Gusto niya na talaga tumayo eh. Oo. Meron ko yung may process. Importante na. Naka-12 ka na, hoy. Kuya, naka-12 ka na ha. Naka-12 ka na po. Nagsimula. 14. Ay, 40 na po. 40 na po. Sorry, 40 na pa yun. Ang galing na ko ng memory. Yari ka mag-kepeng. May utang. Buwasan pa ng dalawa eh, no? Wala ka sweldo. 14, ayan. So bukas, syempre, 16 naman bukas. Betos lang kami nagdag. Betos lang. Hanggang ma-reach mo yung 100. Pag 100 na yan, kuya, matigas din yung bulo. Oh, yan. So, lahat po ng mga pasyente natin, pag bedridden kasi, dapat step by step, process. Hindi pwedeng lalakan mo agad kasi masisira po yung mga ligaments niya. Posible magkaroon po ng tearing of tissue. Mapupunit yung mga muscle natin. So, kailangan talaga process. Hindi pwedeng lakad ka agad. Ano, magic? Hindi pwede. Kasi sa stroke kasi, ang mga muscle natin natulog. Di ba pagka nakahiga kasi dyan, pag ang pasyente nakahiga ng matagal, tumitigas yung mga muscle natin, hindi nagagamit, tapos yung mga ligaments, nag-stick, tumitigas. Kaya pag tayo mo, parang hirap. So ngayon, nagsilambutan na yan. Kasi nga, na-practice natin properly. So hope and pray, bukas 16. Sunod 18. 20. Matibay-tibay na to. Sinabi ni Doktor, "Hi, man! Dok!" Hindi kasi pag nakakalakad na po yung pasyente natin, pag pina-check up po siya, may mga less na mga medicine. Kaya lang po malalakas kasi, hindi pa siya nakakagalaw. Pero pag, di ba sabi niya nung pa-check up, hindi pa upo. Hindi pa siya nakahiga lang siya. O kasi po, may hirapan dali sa ospital. Ngayon po, makakapagpa-check up. Makakaligo na rin to. Pwede na maligo ito sa wheelchair. Oo, pwede na bukas maligo. Pag namin ito, nakaligo ka na. Para po siningo yung ulo niya. Oo, pero kailangan niya ito warm water yata. May mga down-down ba yan? Meron po. Pwede yung pakuluan. Daon ng akasya, daon ng... Ay, yung parang bagong panganak. Kailangan po yun. Para sa amin. Oh, yung mga maaasim Oo, daw. yun. Daon ng kamyas. Ayun po, ihalo daon ko sa ng... Kami to. Opo, ito. O, yan. Suha. Ayun. Alam ni Kuya. Suha. Daon Ano kayo ba sa mga herbal, Kuya? Sa mga herbal? akasya. Aware ka sa mga herbal? Ayun. Avocado. Oo. Para po, protection po sa skin niya. Kasi first time niya maligo. Mamagin niya. Swarm water. Palikunan po siya bukas. Mangga. Oh. Noon kasi nung bago akong panganak noon, ang dami, yung mga dahon. Ayun. Nung panahon kasi Yung natin, mga maasim. ang mga matatanda nung araw, ganyan naman ginagawa. Kasi iwas pasma. Saka yung Siguro ubo. kung nagkakaroon tayo ng mga gagawin na stroke ka dyan, malamang hindi ka masisi yung stroke eh, no? Ayan mo, at least si Kuya Romeo, nangulit eh. Palintat sa akin. Busy pa ako sa babalakat no. Ayun, sabi ko, punta na natin. Sabi niya, nakaiga eh. Sige, bedridden siya. Thank you, Lord! By the way. Thank you, Lord. Ayan. Pag balik na, gagawin mo, isimba ka muna ha. Pasalamat ka sa Panginoon Diyos sa pag gumaling ka. Tapos magkakantahan tayo dyan, masalamat tayo, magpapa-ship ka. Siyempre, ano na yun, graduation day na yun. Pag gumaling ka na, babay mga babay. Siyempre, you will attend to new customer na. Pero ikaw, tinutukan kita, gusto ko, magaling mo ginagawa ko, pag kasi nakakalakad na kuya, siguro magkita tayo mga twice a week na gano'n, pag gano'n tayo, pag nakakalakad-lakad ka. Kasi more on, palalakarin kita sa mga anak mo. So ngayon, kailangan wheelchair po ito, kailangan mailabas ito yung umaga. Painitan. Para ano na siya. Kasi tagal lang nakaupo. Di ba? Tagal lang nakaupo, hindi naman siya. Yung pulse natin na inaahit siya, di ba? Kasi ito ngayon, nakakaupo pa rin siya. Thank you, Lord. Practical exercise. Exercise tayo. Tapos noon, twisting tayo. Mga basic na lang ito. Kasi bigyan natin ang program. Ito ka na eh. So, kabilang person.
Tanda mo kuya, pag nakakatayo ka na, nakagalaw mo ito, kasabay na yan. Kasi pag tumayo ka, blood circulation po. Start na mag-circulate yung dugo mo. Lahat yung magiging active niya. Kaya lang siya naging active kasi, nakaiga ka. Diba? Nakasalit to. No? Mas na ako. No? Mas na. Kaya mo nang manuntok na. Kasi pilosyo. Wala na ako. Bakas na ako. Ano kaya? Kaya, no? Hindi natin kaya lagay ito. No? Lamesa. Ayun yun. Medyo natin. Pwede? No? Panood siya, no? Bakit ako nakikita yung natin? Thank you po. Sabihin na natin sa massage to. Bukas, kukulitin ka natin bukas, ha? Ha? Dating bago natin kulitin, 4 yun. 2 kukulitin. Hindi na. Sabay-sabay. Order ako ng kuryente, sira na yung mga wire natin, kuya. No? Gawin na yung mga wire natin. Ang tinitignan po sa stroke, yung pag tayo po, paglakad. Yung po tinitignan, hindi po tinitignan masama-masaya, yung po tinitignan. Yung po tinitignan sa speed recovery na. Sabihin, effective yung mga ginagawa natin program. Mabilis. Kasi yung 2 buwan ka na yung nakainggan, kung nakakaupo. Naku, hirap nun. No kuya, no? Patay yung budget. Tsaka hindi yung oras, yung panahon. No kuya, no? Ito po yung aking pinupush ngayon yung speed recovery program. Sayang po yung oras. Don't waste our time sa mga. May magagawa tayong mabilis. Gawin natin. No kuya? But we need prayer, faith in God, at saka sacrifice. No kuya? Kasi hindi ko pwede magic. Diba? Hindi. Nanatrabaho mo ito. Ito ngayon, si massage ngayon, parang lang yung betchin. Hindi na po siya talagang nakapokus siya sa massage. Si massage po, parang lang betchin. Parang lang hindi mangalay si kuya. Tapos tulungan na lang ng kuryente ang bukas. Ano kaya na? Are you okay? I'm okay. Hindi ka nahilo? I am okay. Ha? Hindi ka nahilo kaya? Hindi ka nahilo. No? Kahit yata maghapon ka nakaupo, no? Yun po yung papractice mo sa kanya. Bukas ba, baka mauna yun, baka medyo mga, siguro mga papunta kami, mga 2 or 3 na siguro, open siya, matagal po. Tawagin po si Jonathan. Kung nangali po siya, tawagin ulit parang higa. Ha? Kasi kailangan mag-practice na po yung lower back niya naman tayo. Tama, di ka nag-bedsore, di ba? Tayo ko agad. Mabuting mo niyo po. Hindi siya nagka-bed, sorry. Hindi kasi po, naagapan natin. Pero kung nagtala pa po yan, ng paghiga niya, magkakabetsure na po yan. Sa ano siya, palagi siya nagpapatagilid. Kaya, Ayun. ano? Boss, sumasabay na. Ba? Di ba? Dati, naiiwan yan eh. Di ba? Pag nagpapatagilid siya, inaano niya yung likod niya. Ito po, yung stick muscle niya. So ito yung nag-cause ng si mga galaw. Kailangan talaga. Sa tigas na po ng mga muscle ni Buya, kailangan natin palagutin. Okay? Kung tetenga mo ito ng 3 times 2 squat, dito pa nakakandi pa makakatayo ito. Matagal. Okay, no? Walang! Nakaka-14 ka na eh. Pag may kumunta, di mo magagawa yun. Ayan. Sige po.
Yan o. Ang galing. Oh, di ba? Perfect na siya. Oo. Oy! Di ba? Thank you, Lord. Salamat ang Diyos. Kaya sabi, acknowledge Him. And He shall direct your path. Sabi ko sa'yo, paalala mo sa akin yung medyas, hindi mo hindi ko nagawa. Oo. Mamaya. Pagkatapos ito, Wala mo. hindi pwedeng hindi ko gagawa. Andito na, nakaready na yung Siguro, mga kasi ginagawa medyas. mo. Pag nakagapos siya, gano'n yan. Parang magkaroon ng focus. Nandiyan na yung mga medyas nakaready na. Nag-perfect na ni Kuya. Sabi ko, magagawin ko na. Bakit mo? Nakalimutan ko na naman. Paalala mo sa akin, sweetheart, ha? Ganda tapos kumukuya. Gusto kasi ko magtatapos kumukuya. Diba? Bare months na eh. Basta yung medyas, pag-iikutin ko Opo, lang. gagano niya. Mga dalawa siguro. Hawak. Sa akin. Ayun, hindi po. Yun po. Gaganyan niya po yun. Yan, po o. yan. Tigas na. Pag kinapito ka niya, bitawan niya. Congratulations. Gawin mo mo. Yeah, sabi na. Straight body, always straight body. Diba? Alay niyo po yun. Mabilis lang po ito para may halumpas mo kasi ito eh. May halumpas ba? Kuya, diretso mo. Dibahin mo lugod mo. Okay, ah. Yun. Matagal pa na. Sa akin balakang niya, Oo. kaya niyang support. Or kaya mo ng support. Yung po yung number 1 yun, yung lower back niya. Balakang niya. Diba kaya no? Tibay na. Kasi yung sit-up natin. Ano kaya no? Malipakyaw ka na. Spinal column niya, okay. Spinal cord niya, okay. Mga 12 days ka, nakaupo ka, nakatayo ka na. Di ba? Ang kaya mo. 12 days, 12 session. Bilis lang na recovery mo. Kasi na-therapy rehab ka. Kung ba naman ang combination of physical therapy, massage therapy, guilt wellness. May kasama sa unang Lord, di ba? Importante, unang Diyos. O, tignan mo. Kilis-kilis niya ng kamay niyo. Ano kaya, no? Diretso ulo ko yan. Yan. Sana yung straight body ka. Ganyan. Yun. Gabanan mo yung ano, proper posture yan. Kailangan naka-straight body ka. Straight. Yan, parang dito mo. Kasi pag umali na, ganyan ka. Oh. Yan. Yan. Dito niyo ng puso ko. Tumatagal po. Kanina pa siya nakaupo. Hindi nangangalay. Ayaw humiga eh. Ha? Ayos? Yun, masaksan niya. Masaksan niya to. Nagagalaw, pero nagagalaw na. Pagalaw mo ko yan. Sige. Yan, sige. Yun. Sige. Sige. Motivation, sige. Yun. Diba? Nabubuhay na yun. Yun na, no? Diba? Sumasabay si kamay. Meron na rin paggalaw ang kamay niya. Thank you, Lord. So, si kamay mo, meron ang paggalaw. Nabubuhay na yung mga ugat mo. Yung mga pinagaling ko, pinasok sa Facebook. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Isa kurak pa. Marami mo yung tinapalakad eh. Ibig sabihin ng pain na yun, nakakaramdam na siya talaga. Nasa process pa recovery po siya. Hindi na po siya bedridden. Nasa process of recovery na po siya. Tapos po sa pagkaka-bedridden. Yung bedridden mo talaga, walang paggalaw yung bedridden eh. Di po, hirap ng gusto, no? No? Ito yung pagkilos niya. So noon talaga hindi maikilos yung May katawan ikilos yung niya. katawan niya ito. No, kaya no? Parang robot ano? Opo. Nakakasabay ka na sa mga ginagawa. Dati, hindi na mo ito, madam mo. Dati hindi ko maganyan. Dosi planta, no? Masakit. Masakit talaga eh. Pero we just practice para masanay. Ang healing process. Yun po siya.
Pinaplak sa practice ko yan. Lumakas yan. Uy! Ha? Oh, ito importante. Choice niyo. Hindi basta gawin niya. Hawakan ko siya. Dalawa tayo. Okay mga madam. Yung roll back. Nagalaw ko nila ito. Yun mo. Diretso. Masakit Oh. yung kamay. Diretso ko. Yan. Ayos lang. Ikot tayo. Diba? No? Sabay ka na, oh. Tutulungan ako nito, kuya. Okay. Ako lang. Relax lang. Sulit. Hindi na po. Ano masas natin para si kuya. Kuya, ha? Balas ka, ha? Huwag ka masukso, ba? Tapos ito, magkala si Ayon. Sulit. Wala. Higa na siya. Kahit mas doon ito, sige. At parang namamaga yung baan, yung kamay niya dito. Or Effect po talaga yun. dahil nakababa siya. Opo. Yung device ko talaga mga gamit. Kailangan natin pa maalat, ha? Buwas natin, hindi pa kayo maalat sa kanya. Hindi naman siya nagsasawsawan eh. Buwas natin maalat. Kasi minsan, kalayatin niya minsan. Yung baga. Baka siya kalayatin niya. Dapat ito, steam talaga ito. Lala lang. Suot mo yun. Focus po. Sabi po na ano na. Saging. Ayun o, Hindi, pabili uli siya ng saging na saba. Ito din rin dun sa ano. Hindi mo tayo Oops. MTRCB. Are you okay? Ha? Okay. Bago nga. Siguro. Ito, smith na po ako dito. Gusto niya yung ginaganyan. Kasi araw-araw dito dito. Kuya, dacho ulo. Para buhay po tayo. Ahal ko siya, no? Siguro mo. Sandali. Diretso lang ulo mo. Diyan. Kapit ka, ha? Diretso ka ulo. Ayan. Higa na siya. Lagyan po sa sa. Yan. Wait lang. Ayan guys, tapos na yung ating ano. So we use light massage in some range of motion for the upper limb. So next na po namin yung aming gagawin na yung higa namin siya and then lower limb. Sit up, no? Kaya mo mag-sit up? Kaya mo mag-sit up, ha? Kaya mo mag-sit up? Kaya? Gano'n na rin yung ililipat doon. Pero atakin to, no? Pwede naman po. O kaya ano na lang. Teka, sandali. Iyamat ko po siya, tanggalin niyo po. Hahawakan ko lang yung... Ano, doon kayo, ako na lang hahawak dito, support ka. Tapos iuusod na lang doon yung ano. Yung ginagawa nila, hinahatak nila yon para pumunta doon. Tapos siya, ihiga para iakit. Pwede rin. O, sige. Ako na lang po dito. Hawakan ko lang siya dito. Kayo na po doon. Ihahatakin na lang papunta doon yun. Yan. Yung lifter. Pero kailangan, nakahiga siya. Pwede Sandal siya. naman po. Pwede naman po. Sige. Higahan mo na si Terka. Tapos, yung mamuhan nila. bubuhat. Yung mamuhan.
O, ayan ang pambuhat Ako ni Victor. naman inyo eh. Teka, tawagan ko na nga si Jonathan. Wait lang. Dito na lang. Wala yun. Yung lito na lang. Ginagawa natin dati. Opo, yung Victor. Oo. Hindi, hangat ko siya. Tapos itong buhatin Hindi mo. bubuhatin Oo. ko siya dito. Ano ba yan? Hihiga mo na siya, tapos lilip. Ako naman inyo. Wala. Tawagin ko na nga siya ng Jonathan. Pwede na kuya. Lipan Diba? dito. Tapos iyan mo lang doon. Wag Buhatin po, mo. pagka ganyan, ayaw niya. Ayaw mo? Pag ayaw niya, ayaw niya. Ay, mumuhan. Oo, sige. Okay, sure. Pagka ganyan niya, nagagalit yan. Ayaw niya. Okay. Sige, so tawagin namin si Jonathan. Request ni Kuya Jaime. Okay. Oh, wala lang! Ay, Hello, Jan. request Tawag na. kayo ni tatay, Ikaw request. ano daw, Kayo request. mag-ano daw, Iga na. iiga na siya ng maayos. Gusto ikaw at saka si Karen eh. Paano mo mumuhan yun? Ano ba kasi kailan, no? Ha? No? Maganda na yung nakakatagal na sa pag-upo, no? Maganda yung pag-upo mo, tapos yung malalim, diretso mo, diretso. Sige mo lang, relax ka lang, darating na sa Jonathan na yan. Okay? Tatabi na ni Mami yung mga gamit natin. Okay lang po. Ikaw request, special request. Ayan. Pagbigat si Kuya kasi, no? Pero, ang ganda ng improvement mo, Kuya, no? Relax mo na. Mga tao to, bubupay likod niya, no? Bubupay likod niya, no? Tibay, no? Pagka may gusto yan, hindi mo mababali. Request niya, natin magawa. Saan sila? Nakatutulog. Wala naman iwain. Tutulog sila. Nagising lang. Tulog na. Wala naman iwain. Huwag niyo mong alawin. Pareho kasi madali na tumatago. O kayo request. Ayaw sa amin. Naliw sa amin eh. Oo. Ayan. Special request pala. O yan. Special request kayo ni Kuya. Tanggal ang chileras. Kaya magpalit. Kaya pa lang gusto. Ayan na niya. Oo, yan. Ayan na niya. Ayan, sabi niya raw, ginagaling mo